A young female chicken that has not started laying eggs yet. No, anong tawag sa kanila? Again, a young female chicken that has not started laying eggs yet. What do we call them? Oy, wala akong nabasang mga comment dito ah. No. Mabilisan po to, teachers ah, Pabilisan po ng tamang sagot. After 50 questions, I am going to talk. Uh, we are going to stop to pause. Then after let's try to see what is your score on that one. Your target score for this one is you should get 200 over 230 points. Again, your target, your target no? score should be 200 over 230. Uh, 200 over 230 points. A young female chicken that has not started the laying eggs yet, that is called very good. Pullet. Okay? Sila po yung pullets po natin. Again, a young female, sila po yung pullets. Next, number, okay. Which wood joint is used to support the middle of the bench? Middle, middle. Ano po yung middle, sir? No? Kapag middle po, that is bridle. Okay? Middle, bridle. Again, there's a called middle, bridle. No? Hindi nga lang siya na, na, na ano ko, no? na hindi ko to na move. No? Uh, hindi ko to nalagyan ng ano. That's middle bridle. Again, middle bridle, middle of the bench, wood joint. Middle, middle, um, middle bridle joint. Okay? That is called middle bridle wood joint. Okay, parang late yata yung live ko ngayon. na ah, parang ano yata. 7.26, 17.26. Medyo bakit mahina yung ano? No? Hold on. Ah delay, baket delay? Oh dapat siya dapat delay. Delay siya ng one minute teachers. Okay, very good no. That is called bridle, middle bridle. All right, Eto, teachers. 20 millimeters length of a piece of a lumber is how many in decimeter? Again, 20 millimeters of a piece of lumber is how many in decimeter? Kapag we are going to arrange this one, that is all about meter decimeter, centimeter, tapos millimeter. Tama po ba? No? Again, it should be the meter, decimeter, centimeter, millimeter. Tama po ba? Okay, if 20 is here, therefore, kung ilalagay mo yan dyan, that becomes 2. Okay, as our point here, starting from here, it moves down here. So it becomes 2. Pero since decimeter po dito, we are going to move the 2, the decimal point going to be in front of the 2. Therefore, the answer there is 0.2. It should be 0.2 decimeter. Again, it should be 0.2 decimeter. No? Ayan. Kung ilan po yung kaniyang itinawid, siya din po ang inyong imu-move kapunta sa ilang ibang bahagi ng ating conversion of units. The answer there is 0.2 decimeter. Uy, galing na ng iba. No, galing na ng iba dito ngayon. Nakakatuwang tingnan, no? All right, next. Ah. Uh, <clears throat> a carpenter. A carpenter wants to cut lumber across the grain. Which tool is appropriate? Again, a carpenter wants to wants to cut lumber across the grain. Which tool is appropriate? Tinatanong po kayo ng tool. Again, tinatanong po kayo ng tool. Which, well, which tool is appropriate for cutting lumber across the grain? Ano po yon? The best answer here is cross cut saw. Again, the best answer here is cross cut saw. All right, ha. Next po tayo. Okay. Aya, next question tayo, teachers. When we are asked about a type of feeder animal that are intended for mainly for, no? feeder animal mga pinapakain lamang sila patabain pinapataba nyo lang po that is called fattenings no they are they are fattening ayan ha they are fattening no minsan hindi ko na ano yung ano yung mga ano hindi hindi, hindi ko siya nalagyan ng ano ng transition no that is called fattening patabain feeder animals po yun sila is referred to as fattening may nagripso so pa hindi po yun ripso, cross-cutso po yun. Kasi po across. Hindi po siya along. O diba, hindi po siya along, siya po ay across the grain. Okay? Next po tayo, kapag feeder animal, fattening animals. Again, kapag feeder animal, fattening animals. Next. Sir, if you are going to raise chicken to produce egg, what is a type of chicken to choose? Again, if you are going to raise chicken to produce eggs, what is a type of chicken are you going to choose? Silapuba ay heavy breeds or light breeds? They are called light breeds. Okay, they are light breeds chicken. All right, they are light breeds chicken. Okay. Next po tayo, teachers. Ah. Ha. Next po tayo, teachers. Transitioning young animals from milk to solid feed. Ito po yung mga, mga ano ng mga animal na nag ano no na na-dependent na, na sila sa gatas ng kanilang ano ng kanilang inahin or ng kanilang ina no or the female animal however when they transition okay when they transition from milk to solid feed what do you call that ano uh, what do you call that act okay hala hala Nagkakaguluhan na dito, no? Ah. Okay? Ahem. Ah, ano sagot diyan? Hala, hala. Eh. Agoy. Aguy. Okay? Bakit may maraming ano dito, no? Okay. Bakit daw maraming mali sa slides natin? Ano nangyayari? Hala, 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 hala. Anong tawag dito, Teachers. Hoy, the transitioning yang animals from milk to solid feed. They're called weaning. Hindi po siya mali po si layer ha, mali po si layer. Kay na-replyulit ulit, di ko na-edit, no? It's the weaning stage. Okay? Weaning stage po yun Again, they are weaning stage. Mali po si layer, kanina pa po yung si layer dyan, no? It's weaning stage. Okay? It should be weaning stage. Anong tawag sa male duck? Uh, anong tawag sa male duck? Mm -hmm. Okay. Anong tawag sa male duck, teachers? Ah. Uh, yung lalaking itik, anong tawag sa kanila? Itik ba yun? Oh, uh, no. Anong tawag sa kanila? They are called Drake. Very good, ma'am. Very good. Vandom, Borromeo, Galliardo, no? Josephine and well, tama po kayo. They're called Drake, no? A male duck, it's Drake. Okay? Ano yung tawag sa difficulty of giving birth of animals? Kapag ang isang animal, okay? Kapag ang isang animal experience difficulty in giving birth, what is that type of difficulty? Hold on ah hold on, hold on. All right, what's the answer here? Teachers, kapag ang isang animal ay nagkaroon difficulty sa pag pagpapanganak, ang taw dito, dystocia. Again, it should be dystocia. Again, it should be dystocia. Can either be dy or di, ha? It can either be di or dy, dystocia. No? The, okay, very good. Next po tayo. A chicken raised primarily for meat. Again, yung meat, iba po yun no? A chicken raised primarily for eggs. Sila po yung layers, no? Habang po ang chicken raised primarily for meat, anong tawag sa kanila? Ha? A chicken raised primarily for meat. What do we call them? They are called? Uy, Huwag kayong ng iba dyan. Na? No? Huh? A chicken raised primarily for meat. Ano sa kanila? Very good. No? They are called broilers. can okay? They are called broiler. Okay? They are called broiler. Kapag chicken raised primarily for meat. Pero kapag po chicken raised primarily for eggs? They are called layers. Again, layers po yon. Next. Sir, so the most common and easy method of plant propagation. Again, the most easy and the most common, no? The most easy and most common method of plant propagation na belong po siya sa sexual production. Okay? Kapag sexual production po, gumagamit po sila ng tinatawag nating Ang tawag sa kanila? They use seed propagation. Again, they turn as as seed propagation. The most and easiest method of plant propagation is seed propagation. Ha, seed propagation po ang tamang sagot dito. Alright, hindi po siya cutting, ma'am, kasi po medyo mahirap po si cutting. May mara mara marami po tayong i-consider diyan, no? Si sa kapag asexual reproduction po, no? Sexual po 'yon under seed propagation ha the most and the most common and the most easy method of plant propagation is seed propagation okay that is under ayan no sexual reproduction next sir a chicken raised primarily for egg production eto na po yon no a chicken raised primarily for egg o oh, ang hirap sir walang choices pero at least teachers dapat alam niyo na to these are all concepts sa medyo na kailangan nating malaman no because basically teachers concepts that will be asked no normally what do we call as um what do we call as transfer of learning as well as um uh, AMT po natin di ba oh no yung transfer of learning po natin yung ating AK or acquisition tapos yung meaning making kasi po teachers yung ano po natin di ba yung acquisition that's more on uh, factual no kapag meaning making how will you apply that scenario no tapos kapag transfer teacher ito practical na po yun natin now kapag ito po yung tanungan natin egg for production ito po yung mga ang uh, ano ano factual natin okay the answer there is layers the answer there is layers now teachers a scientific study of animal behavior the scientific study of animal behavior oy wala to sa inyo no pero alam kong meron 'yan sa iba dito sa inyo na alam dito. Okay, the scientific study of animal behavior. Ano'ng sagot dito? Ha? Ah, oh, po teachers na may iba't-ibang branches ang ating siyensya, no? Ang atin pong ano, ang atin pong siyensya ay naka sa iba't ibang mga aspeto. At isa na po dito ay ang pag-aaral ng mga behavior ng bawat animal, especially castration. Bakit nga ba sir kapag ka castration, nagiging less ano na po? nagiging less aggressive daw yung mga baboy po natin because of this part as well as what do you call it study of animal behavior wala pa akong nakikita sumagot ng tama zoology there is a study of animals in general again kapag zoology the study of animals pero po it's behavior of an animal you're just not just cutting here because the study of animal is only behavior, is only zoology but here we are talking about the behavior of an animal Very good Ranoko Jerwin, John Rick Gande. No, this is called ethology. Okay? That is called ethology. Kapag scientific study of animal lang po, that is zoology. Pero kapag scientific study of animal behavior, siya po tawag nating ethology. Again, nating ethology. Very good. No. Galing. No, kapag physiology po, it's the physical appearance. No. No, okay, the connection, the relationship, ganung mga bagay na external structure, morphology and physiology. No? Oh, ayan ha. Hold on, let me charge my laptop. B. Wala nang space dito for ano ah. For charging ah. Hold on ha. Ayan. Okay, next tayo. Okay teachers here the burden as uh, considered as the beast of burden okay considered as the beast of burden ano po yung nire refer dito they are considered as the beast for burden or beast of burdens what do we call these ah uh, na? <laughs> may sumagot ka pa talaga na taxonomy taxonomy po yung classifications agoy ah uh, di ba ito nun, eh, sabi ni ano, sabi ni April, ethology, animal behavior. Zoology, animals lang po, No? Sorry Ma'am Pril, 'di ba? No, si Ma'am Pril dito. Ah, 'di ba? Again, teachers, nakakasagot kayo kapag meron choices dito. However po, kaya nga po ginawa kong walang choices dito. Kasi po, I need you to what we call as familiarize the concepts. No? Bakit? Kapag may maraming choices dyan, ang mayayari is maguguluhan na po yung isipin nyo. Okay? Oh, ayan, ha. So the answer here is carabao. The beast of burden, sila po yung carabao. <clears throat> okay, the beast of burden po is carabao. Alright, next. Trees are distanced at right angles to each other with a tree. No? Ito, sorry. Okay? The trees are distanced at the right angle to each other with a tree in the corner of the square is known as. oy <laughs> the trees are at at the right angle to each other with a tree in the corner of the square is known as anong method po ito ng pagtatanim? Okay. Anong tawag dito, teachers? Ala ala ala. No, they referred to as the squaring method. Okay? The squaring method. Mm, ayan ha. That is the squaring method, the square method. Very good, Mam Ma Jessamay B. Lopez. J and Kanoi, thank you for got the correct answers. Next. So the process of shedding feathers. No. The process of shedding feathers, hairs or skin in the corner of the square. Ah, sorry. The process of shedding feathers, hair or skin. Again, yan po, no? The process of shedding hair, feathers, hair or skin. Anapuntao sa kanila. No? Ito po sir, kapag po nagkakaroon ng paglalagas no, ng mga balahibo po ng ating mga ibo, ng ating mga, usually aso to eh. No, the feather, the skin, usually for the dogs and even for some animals. Ito po yung tawag natin, ano pong, ano po ito? Ano pong uh, phenomenon ito, No? Scalding po ba yun? Shedding po, mean to say natural po. Natural. Kapag scalding po, nilalagyan po siya ng mainit na tubig before you are going to scrape them up sila po yung scalding po natin. Okay? Hindi po yung scalding, ma'am, kasi wala ka po gina-apply dito. Okay. Again, sir, shedding of feathers. I mean say, this involves the natural process. Wala ka po ginagamit na tubig init para po ibusit ito. The answer here is molding. Again, the answer here is molding. It's not po scalding. Again, molting Or, oh, sorry, molding. No? O, oh, ayan. Okay, ito. Kung kahapon, meron tayong tinatawag na pigleting, the act of giving birth in sows or pigs. Hindi po 'yun pigleting, farrowing po yun. Now, ano naman dito, 'yung tawag sa act, no? Sa act of birth in the cattle. Okay, the act of giving birth in the cattle. Anong tawag sa kanila? Teachers the act of giving birth in cattle. So what what what, uh, what do we call that act? no? The act of giving birth in cattle. Oi. <laughs> Sabi na no hair fall daw. Very good sir Vandom, that is called calving. Okay? That is called calving. Ha? Calving po 'yan. Teachers, next question po tayo. Ito po yung next na tanong po, no? when farmers allows the existence of natural enemies of insect pests in the farm. Again, when farmer allows the natural existence of natural enemies of insect pests in the farm, ano pong procedure or control ang kanyang ina-apply? No? No? ano pong procedure ang kanyang ina-apply if he is allowing the existence of natural enemy. Natural enemy si buhay. Bayo. No? My life. Kasi enemies of insect pest in the farm. Ito po yung tawag natin. Ah, uh, na. The answer there is biological control. Again, the answer there is biological control. Next, the total amount of salt in grams contained in one kilogram of seawater. Uy, familiar question to. No. The total amount of salt in grams contained in one kilogram of water. Again, the total amount of kilograms of salt in grams contained in kilogram of seawater. Sila po tawag nating. The index, no, the index of the saltiness of the water is known as. Ano tawag dito? Hala, hala. Iba na naman yung sagot nila. That is cold. Very good, Sir Alwin. Salinity. Ah, oh, talino nitong Alwin na Sino kaya si Alwin na yan? Ano? Oh, salinity po yung tawag natin dito. Ano? Oh, sabi ni Hinara Canio salinity, sir. Again, it's called salinity, the total amount of salt in grams contained in 1 kilogram of seawater. Kasi po dito sa aking ano, sa en info kasi, nakikita ko kung sino yung pinakauna na nakapag-comment, no? Kita ko kung sino yung mga nagko-comment dito. Kaya minsan mabilis kapag yung tanong medyo ano lang, medyo yung kapag yung tanong easy lang, dami nagko-comment. Pero kapag yung tanong, mahirap, hindi familiar, wala nagko-comment. Kaya minsan nasa, nag, nakikita ko dito kung sino yung pinakaunang sumagot nandito, no? Kaya na, na -re recognize ko, no? 'Di ba Sir Vandom? No, kasi kadalas si Sir Vandom at saka si ano, yung palagi na no, ng mga sagot po natin. Okay, si Sir Vandom, sino pa dito? Si Sir Alwin, ano po, ano? Sila po yung kadalasan na nauuna in, the, in every session po, no? The answer here is salinity. Ito po, teachers ah, ito. Shrimp, prawns, crabs, and lobsters are crustaceans. Now, they belong to the principal group of decapoda. Ano po yung term na decapoda? What does decapoda mean? Deca means ten. Ano po yung poda? Di ba? No. Deca means ten, pero ano yung poda? Okay. Uh, no Ah. <laughs> uh, di ba? Uh, no, again, shrimp, prawns, crabs, and lobsters are crustaceans. Now, they belong to the principal group of decapoda. Kapag decapoda po, anong sagot dito? Very good. 10 feet. Uy, talino na mga batang to. They have 10 feet. Decapoda, 10 feet. Again, 10 feet po yun sila. Eto, sir. Uh, Animal that lays eggs such as birds and reptiles. Anong tawag sa mga type of animal nayon that lays eggs such as birds and reptiles? Are they oviparous or oviviparus? No, or viviparous lang. No, anong tawag sa kanila? Animals that lay eggs such as birds and reptiles. What do you call those terms? They are known as. Ah uh, ha ha ha. Oh. <laughs> Wow man na og mga answer. Uy, ngano man na among mga princess og prince. Uy, dugay man maka answer, di ba no? But ang tagal maka answer na mga prince at princess namin. Uy. No, sabi ni Sir Vandom, no, sabi ni Sir Vandom dito, sir, there is Oviparus, Very good, no? Top three top 3 answers dito si Vandom, Borromeo Gallardo, si Rachel Kirubita kasi si Maria Fatima Balsa. They answered all Oviparus and all of them got the correct answers. No, ayan, no? I ko yung mga top three na mga ano natin, no? mga, mga top three commenters natin for the first question. Who answered that one? Ayan, ha? Animals teach you lay eggs such as birds and reptiles. They are called oviparous, no? We also have animals that are viviparous. Ayan, ha? Sunod. See, so, Teachers, the first milk given by mammals after giving birth or they are rich in antibodies. The first milk. Ano yung ng milk? This is animal science concept. No, the first milk given by mammals after giving birth that are rich in antibodies. Anong tawag dito? Anong tawag dito, teachers? No, the first milk given by mammals after giving birth that are rich in antibodies. Okay. Ah, oh, very good, sir. Vandom. Sir Vandom, dito colostrum. Again, these are colostrums. No, Sir John Rex Maglasang pangalawa. Sir Alwin, no. Of oh, top 3 dito sa senators, si Sir Vandom, si Sir Jeremy, at si Sir Alwin, both of them get answer colostrum. Ayan di ba? Uh the first milk given by mammals after giving birth that is called colostrum. Next number, okay, next po tayo. Animals with a multi-chambered stomach such as cattle, sheep, and goats. What do you call these animals? Na merong multi-chambered stomach such as cattle, sheep, and goats. What do you call that? Agui, anong tawag dito, sir? No, kapag yung mga animals po natin may may multi-chambered stomach, cats such as gaya ng cattle, sheep, and bull and goat, pinakapakaya po sila ng mga bulk foods. No? Mga bulk foods po yung kanilang mga pagkain, no? So, anong uri ito ng animals? They are called Ah. Oh. Oh, of course, no? Ah. Oh. <laughs> Alaska daw yung unang milk, no? Alaska daw nagatas yung unang milk. They're cold top three answers. Russell Lim, John Ricks, Maglasang at si John Clarence de Sacada. Saito sir, ruminants. They are ruminants. Again, they are ruminants. Ayan. Galing naman. Ano po? No. Ah. Next, when selecting breeds to raise, the limiting factor is ano po daw yung limiting factor kapag when you select breed to raise, no? Breeds to raise, ano po yun dito? Ito po yung availability of breeding stock. Ah, uh, di ba? Availability of uh, sabi ni Amor Omnia Vincit, Mauna ako gi-spelling mo sir. Ah, <laughs> uh, 'di ba? Dayon po 'yon, ano? Ah, uh, that's ah, uh, 'di ba? When selecting eye, ah, ito po 'yung sa dumagetting pala no. So, I, I, I think that I was up dumagite that one. When selecting breeds, To raise The limiting factor is the availability of breeding stocks. Ah, uh, 'di ba? Next. Ah, uh, ito, next. Pabilisan ng sagot, ha? <laughs> Feel na ko. Sabi ni ano, sabi ni Karen Viscara, Disney Princess na ngayon, taga observe observe lang, no? <laughs> oh, di ba? Oh. Teachers, am I audible? Am I audible? Narinig lang po ba ako dito sa inyong end? No? Kasi po sabi daw dito, may mahina daw yung boses ko ngayon. Is it really ano? Pwede yun na ba? Hindi naman yata ah. Malakas po ba yung ano ngayon? Ah. Oh. Sige po, maraming salamat ha for confirming po tonight. 'Di ba? Naririnig lang pala, no? Kung sino man po yung may problema po sa audio, paki-check na lang po ang inyong end po. Baka po may napindot po kayo na hindi po siya ano, ha, na sa ng sagabal po. Okay? Sabi niya dito, sir, out of 25 layer pa lang ang tamang sagot ko. Aruy. Layer pa lang ang tamang sagot mo. Ang dami ng basic concepts doon. Ha? Oh. Ang dami ng basic concepts mo doon, ha? Oh, eto. Sige daw. Kapamaroon ka pa nito. Sir, an assessment approach that looks at the overall performance. Is it an analytic or holistic? O, oh, eto na lang, sir. Ano? Anong uri ng assessment approach that looks at the overall performance of a learner rather than isolated skills. Ito po ba yung holistic approach or analytical approach? Again, the overall performance of the learner. Okay, kapag overall po, oh, 'di ba? Ano po, 'di ba? Ah, <laughs> oh, 'di ba? behave lang yung ibang teachers diyan. Oh, yung mga ganoon naman talaga yung mga ano, 'di ba? Yung klase po natin, minsan may mga bidabida, -bida, minsan may mga talagang mga mga ano, may mga mga very good magsagot, minsan may mga maiingay, minsan may mga tahimik, taga-obserba. Yun na yun eh. Uh, classroom setting nga, 'di ba? Ayan ha. So again, kapag overall performance, hindi po siya sir analytic. Siya po holistic. Ayan, nakasagot na sir. Kasi sir, may dalawang choices sir eh. No, ito po yon, An assessment approach that looks with the overall performance, the a rather than associate isolated skills, ito po yung holistic approach. Teachers kapag analytic specific no, performance, no? That is keen to details, a detailed performance. That is called analytic. But at this time, we are talking about the overall performance. Ito po yung. Oh, shout out kay Ethan Amos, no? shout out po kay Ethan Amos currently watching right now. Oh, 'di ba? Ah oh, ha. So, ah uh, ayan ha, holistic approach po 'yan. Next po tayo, no? A person accredited by TESDA to conduct competency assessment. Anong tawag sa kanila, no? Oh. <laughs> Asa na kaya yung palagi kong tinatawag kanina, 'di na nag-iingay, no? Naiba kasi yung subject, sir, kaya natahimik na sila, sir. Oh. <laughs> oh di ba no? no? Na ano kasi, nawala na yung mga ano kanina, nawala na yung mga maiingay kanina. Sana kaya yun sila, yung mga top notchers natin. No? Kasi sir, afa lang daw yun sila sir. Diba? <laughs> sa afa lang yun sila sir. Pero pagdating na dito sa ibang asignatura sir, or, or sa ibang subjects sir, wala na tuloy. Oh, di ba no? Oh. <laughs> di ba? Ah, oh. ha, that was answer here. The answer here is teacher's competency assessment. nag assess po kayo, hindi po kayo nagtitrain. O, oh, ba? Diba? Again, kapag assessment po, hindi po yung trainer. Kapag trainer po, sila po yung during the training. Pero kapag competency assessment, ito po yung assessor. Again, nagkakamay naman kayo dito. Ano po, 'di ba? Kapag ang person or a person accredited by TESDA to competency assessment, siya po assessor. Pero a person accredited by TESDA to conduct competency training or to conduct training, sila po trainer po natin. Ayan, 'no? Ay nako, 'no? Again, assessor po, hindi po trainer. Bakit po, sir? Because Sir, I beg to disagree, hindi po siya assessor and trainer. No? Kasi po, the question is very specific. Conduct competency assessment. This is TM1 COC number 2. COC number 2, conduct competency assessment. At ikaw ay bilang isang assessor na doon. Ha ha ha. Ayan, sabi ni Laika Nicholas, hala, tumama na din. <laughs> kana na tamaan, di ba? O, oh, di ba? Ayan. Okay. Next po. Three points na, sir. Out of 30 pa lang. Three points pa lang, no? O. Oh. Ah, nga pala. Top three nga pala, no? oh, top three, no? Eto pa. Sir, the period of receptivity to mating in female animals, often called heat. Ano po yung the period of receptivity, no? To mating, at uh, to, to mating female animals, no? Often called heat, no? Ayan. <laughs> uh, di ba na? No? Anong sagot dito, sir? Ha? Ah, so, the period of receptivity to mating in female animals often called heat. Uh, anong tawag dito? ah uh, ayan. Agui. Na-mention ko to last time. This week lang no Very good, Sir Vandom. Bumalik si Sir Vandom, bumalik si Ma'am Jessamay. Bumalik si ito, uh, nagbago. The top three answers, Vandom, Jessamay, and Patricia are all correct. They are called Estrus. Uh, di ba top three po natin yon Si Vandom, si Jessamay, si Ma'am Patricia Daguro, they answered Destrus, which is correct. Uh, ayan, no? The best answer there is Estrus. Ay, nako. Number this one, ito the most common and easy method of plant propagation? Ha, sige. First three answers tayo dito. Palakasan ng sagot. The most common and easy method of plant propagation. What's the answer here? Ha? What's your answer here? No? The most easy and the most common plant propagation. Ang tawag dito, Oh, top three answers pa rin. <laughs> Very good. Ma'am Angel, babe, Villafuerte. Top one natin sa sagot na to. Ma'am Dayan, Maab Abrera. And we also have Flori P. Juanillo. The answer is seed propagation. Okay? Seed propagation. Sila po yung mga top three po natin ng mga answers natin saan. No? Okay, next. Ito tayo, teachers. Sir, these are depend living organisms that is dependent on other organism for food in order to live. Anong tawag dito, sir? No? Ito yung mga organisms dependent, no, for other organisms food for food in order for them to live. Anong tawag dito? Isa kang linta, no? Oh, isa kang linta. Na no? sinipsip mo ang buo kong pagkatao, di ba? O ganoon, anong tawag doon? No? They are living organisms that dependent on other organisms for food in order to live. Anong tawag sa kanila? Minsan nga yung tao o yung yung binabahay na itatawag nating host. Very good, no? Sir John Lloyd Abella, Ma'am Rachel Kirubin, and Sir John Rick Agande, parasite. Oh, parasite po yun. Ha? Oh, ano yung ano ito? Ano yung symbiotic ano, ano yung sir? Ano, ano, yung symbiotic to is called? Ano yung symbiotic relationship kapag parasite? Sila po ay parasitism. Again, symbiotic dito is parasitism. Ano yung dalawang ano dito organism? We have the host, meron na tayong parasite. Ayan, no. Next. Tayo. All right. Question this one. The way fish reproduce varies with the with the fishy with a species. The fish that gives birth to living young is anong tawag sa kanila? Again, uh, oh, <laughs> oh. sabi na ano Ma'am Desiree, Ma Dolfo ako sa sir, dili makita akong comment. Aso nakikita ko po yung mga comments po niyo dito ngayon. The, comment is running along the way. No, the comment is running along the way siya. No, kaya nakikita ko yung ano, nakikita ko yung ano ko dito medyo kasi mabilis po yung comment no so for example ma si Ma'am Bintin Amat no nakikita ko po yung mga comment niyo po diyan kaso nga lang po may may, nakapag-type no may nakapag-type po okay <laughs> Sabi ni Ma'am Christine Ayo Rodriguez so tawaga po bitawagan mo na ito. Sir, i-mention mo naman kami, sir, kahit hindi kami nakapag-ano, nakapagsagot. <laughs> o, di ba, no? Ano tawag sa kanila, teachers? The way the fish produce various species. Now, the fish that gives birth to the living young is called as, hindi po yung spawning. Because spawning po is all about the egg cell and the sperm So that is for for the fish production po natin. Hindi po sila fry fish. Bakit po sila fry fish po? Ito po yung mga living young. Again, the way produces, no? Paano po ba sir? Ito po yung matating viviparous. Okay? This is a type called viviparous reproduction. Ah, na. No. Ah, di ba? Oh, ba't ganun, sir? Ako yung nauna sa comment pero di ako nasa tawag, no? Huwag kayo mag-alala. Kayo talaga yung top notchers natin. Ano po? Oh. <laughs> ah di ba? So, ayan, ha? Alam ko teachers na medyo ano kayo. You have to remember synchronous learning. Tama po ba? Synchronous na synchronous. However, in our comment po, nagkakaroon po tayo dito ng minsan kasi nag, na, sa inyong end na una kayo. Pero in binary digits, no? upon the computer comments po natin, may iba pa po, po dito yung mga timestamp po natin no may mga may mga timestamp po tayo dito teachers na nagkakaroon tayo ng mga ano no nagkakaroon tayo ng mga minsan nauna ka diyan sa yung end pero in reality may nauna pa pala sa iyo oh sad life di ba no uh, okay ito po yung dito sa vv no kapag living young fish vv vv vivi pa yan sila that's called vv parus no ayan okay <clears throat> Sir, acknowledgement of skills and knowledge acquired outside the formal training. I what do you call the term in our ah uh, no in our training methodology? Sir, kapag daw sir you acknowledge the skills and the knowledge from the formal training of a trainee, trainee ano po yung tawag natin don? Okay, Sabi ni ma Mira Flor, sir, first time kong narinig yung VV Parus, no? Ayan. Uh, ha. First time niya naririnig, no? Okay. <clears throat> of course, sabi ni Sir Jerry Anino, yung mga bida, yung mga bida, sir, nasa ano yan? Nasa na, nasa uh, nasa huli yan, di ba no? Okay. Sir, acknowledgement of skills and acquired knowledge outside the formal training ang tawag sa kanila. Is it RPL or training needs analysis? Top 1 dito ay si Lizel Ohiman. No, top 2 is si Vandom Borromeo Gallardo and top 3 is Marley Kisay Ontolan. That is called recognition of prior knowledge. Again, that is called recognition of prior knowledge. Ayan, ba itagtali nyo ng mga batang to, no? ayan, siguro magta-top siguro dito si Sir Vandom. No? Ayan. <laughs> Eto, sir a process used to identify gaps in worker skills and knowledge. Again, a process used to identify gaps in the worker's skills and knowledge. Ano tawag Ha? anong uh, tawag natin dyan kapag the process used to identify gaps in worker skills and knowledge? No? Are they called RPL pa rin? Hindi na po sila RPL, sir. Kasi po, sir, may gap na po, sir no? If you're going to identify the gap, meaning to say, kailangan mo malaman ang gap para magkakupo ng training. No? So ano po yun dito, sir? No? You have to identify the gap para po makapag-identify ka ng training. No? So what do you call that process? What do you call that analysis? Sir Jerry, Sir Jerry Chan, top number one. No? Sir Jerry Chan, top number TNA. That is called trainers need analysis. No? Trainees, I mean, no? the trainees need analysis. Okay, ayan ha. Hindi po yung trainer, dapat trainees need analysis po yan. TNA, no? top, three, top, uh, top three scorers is we have Jerry Tan, no? Josephine Diaz, and an Otto Pitate. No? Ayan, the trainees need analysis. TNA. Sir, a person, bumalik ito ha, bumalik ito. A person who accredited by test na to ka na assessment it is, is assessor pa rin. Ano? Uh, that is called assessor. Ah, uh, di ba? Okay. Standard deviation daw. Ano nangyari sa iyo? But nag standard deviation na po kayo. Wala pong question doon relevant to statistics, no. Ayan. Next po tayo, teachers. The ability of soil to supply nutrient in the right amount for the maximum plant growth. No, the ability of soil to supply nutrient in the right amount for the plant growth. Anong tao sa kanila? Okay. what do you call that ability of soil to supply nutrient, no, in the right amount for the maximum plant growth? The answer here is. ano dito? This is soil fertility. No? Soil soil fertility. <laughs> sir Jervin Anino, no? Ayan, no? Very good sir Random Galyardo, Patricia Digdaguro. Oh, mga top 3 talaga 'to kapag sumasagot ng ano. At saka si Neon Nimer, they are called soil fertility. Ayan, no? Those are soil fertility. Okay, next question, which type of irrigation is also known as trickle irrigation? Teachers, irrigation, trickle irrigation. Ano po yung tawag kapag trickle irrigation? What do we call that type of irrigation? No? Okay, what type of irrigation is also known as trickle irrigation? All right, to sa answer here. Ha? These are type of irrigation or is also known as trickle irrigation. This is known as? Okay. Sabi dito ng ibang, ano, mali pa rin ang sagot, no? Top one scorer, top one scorer dito si eh. Russell Lim, no? Ranoco Zerwin and Patricia Daguro is the drip irrigation, no? Drip irrigation. All right, next po tayo dito, teachers. Which crop disease grows on leaf surface such as white or gray or purple spots? Again, no? Which crops disease grows on leaf such as white, gray or purple spots? Ano po yung uri ng plant disease na po 'yan? All right. Let's try to take a look with their answers here. Top scorers po natin dito ngayon top commenters po natin dito. Na which crop disease grows on surface such as white, gray, or purple spots? What's the answer here? Ha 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 ha. Sabi ni Lizel o oh, Himans, Mott. Very good. Top top answer natin dito is we have Sir Erwin Asilo Bicar, Marley Kisay Ontolan, and John Ray Cagande. They are mildew. Okay? They are mildew. Okay? Again, kapag spots on a white, gray, or purple, that is called mildew. Next. Sir, the learning that is done at the, at the individual's own speed. Anong tawag dyan? No? Kapag the learning is done at an individual's own speed, anong tawag po dyan? The learning that is done at the individual's own speed. Ah, Iba to. Iba to si ano, No? Ang ah. no? layo na narating. Okay. The learning is done at the individual's own speed. Top scorer natin dito. Meron na kayang answer? Yes, sir. Meron na po, sir. Oh. Very good. Ma'am Patricia D'Aguno, Jerry Chan, and Julius Calma Santos. The answer is self-paced learning. Again, self-paced learning. A learning that is done that as an individual space at an individual own speed that is called self-paced learning. E ano po ito, sir? Individual. No? Individual. Ito, pabilisan ng sagot. Teachers, a mix of traditional face-to-face -face instruction and online learning. Again, a mix of traditional face-to-face -face instruction and online learning. Anong tawag po dyan? Okay. weak what do you call the type of traditional